Magkasalungat po ngayon itong dalawang ito, si Mr. Harry Roque at si, at si Bato de la Rosa tungkol sa kuno ay pagiging opposition leader na itong kariresign lang na Deped Secretary na si Tam Baloslos. ba? Diba? Yung kanyang mga term na ginagamit sa ibang politiko sa mga itinuturing nilang kalaban, yun po ang nag uh, describe uh, yung mga words na yon best describe the Dutertes. Ganyan na ganyan eh. ba? Diba? Ugali ng mga DDS. Ugali nila yung tipong ginagawa nila pero paparatangan ang ibang tao ng kanilang mga masasamang gawain. Para nga naman, hmm, magmukhang sila yung malinis. Katulad niyan, kuno ay lalabanan nila ang fake news. Paano mangyayari yon? Ay kayo, kayo ang pinagmula ng fake news. At sa puntong ito, kayo pa mga diehard ang nagpapakalat ng fake news kayo pa rin. Ibig kong sabihin ang mga salot ng ating lipunan. ba? <laughs> diba? Lalabanan daw ang fake news. ba? Diba? Sabi pa na itong si Banat Bay at si Harry Roque, um, kaya daw nag-file ng cyber libel case nga itong si Senator Chilianes dahil nasaktan. Hindi. Kayo po ang nasaktan. Kayo po ang nagulantang. Kayo po ngayon ang aligaga sa mga kasong dapat niyong kaharapin. So ngayon, ito, magkasalungat ang paniniwala na itong si Bato at si Harry Roque. Yun. Kahit kailan naman, hindi talaga kayo nagkasundo. Kasi itong mga ito, itong mga alipores ni Digong, depende kasi yan sa panahon eh. Depende rin po sa opinion, sa statement ni Digong halimbawa, lalong depende minsan sa stand ng China kung saan ang uh, or paano nila ilulugar yung kanilang sarili sa mga issues dito sa ating bansa. Ganyan yung mga yan eh. ah, oh. Ngayon, sabi nga natin si Harry Roque, dapat daw ay si uh, Sara Duterte ang maging opposition leader. Hmm. Patawan naman itong si Harry Roque kasi ano ho, hindi po akala niya sa bawat buka ng kanyang bibig, akala niya ay tama siya. Akala, akala niya ay siya na yung pinakamagaling. Pero puro sablay, 'Di ba? Sablay na sablay si Harry Roque, kadalasan wala namang basihan. Matindi. Nasa social media lang ang isang ito para para i-criticize yung kuno ay mga kalaban ni Digong para banatan. ba? Diba? Kailan ka ba inspiring para sa ating mga kababayan? Never. Kaya sana, 'wag nating tangkilikin yung mga katulad ni Harry Roque na nasa social media rin dahil Totoo yon, ginagamit nila ang social media para maghasik ng lagim, hmm. para maghasik ng kasinungalingan, para baluktutin ang kaisipan ng mga kababayan natin na sa ko, masaklap man, talagang nauumpisahan na. Marami na po sa mga kababayan natin ang baluktot na ang kaisipan. Pero yun nga, lahat ng baluktot ay magiging matuwid. Asahan po natin yan. Sabi naman na si De La Rosa, hindi naman niya sinabi na pag-alis niya sa cabinet ay mag-full Uh, opposition si si Sara Duterte nga. So, 'yun, magkasalungat ang kanilang mga pahayag sa puntong ito dahil pare-pareho kasi may may pansariling interes yang mga 'yan. Kaya kadalasan magkakaiba ang kanilang pahayag. Pero kung kayo sa isang grupo halimbawa, ang common goal niyo ay para sa interes ng taong bayan. Sigurado hindi kayo malilikaw sa inyong mga stand, sa inyong mga statement. Sigurado rin na hindi kayo pagtatawanan. Okay? Dahil itong mga ito, pansarili ang iniisip eh. Minsan hindi na talaga nila iniisip yung kabuuan halimbawa ng grupo at lalong wala silang care sa kapakanan ng ating bansa at ng mga kababayan natin. O ba? Diba? So ayun, magkakaiba ang paniniwala, magkakaiba ang prinsipyo kung meron man itong mga hunghang na ito. Dahil yun nga, kadalasan ang kinukonsider nila ay yung kanilang personal lang na interes totoo na makikitaan natin to ng ng minsan ay pagkakaisa sa mga isyu na na wala naman talagang kinalaman sa ating bansa ano pero pag naandyan na para nasa sa kapakanan at kabutihan ng ating bansa wala iba-iba na yung mga yan okay nako naging magkasalungat ang mga pahayag ni nadating presidential spokesperson attorney Harry Roque at Senator Bato tungkol sa pag-resign ni Sara Duterte. So, you see, sa kanilang grupo mismo, halatang halata, obvious na obvious na, na wala silang pagkakaisa. Dahil wala naman talagang mabuting hangarin at layunin itong mga ito para sa ating bansa. Wala silang common goal for our country. Kaya nagkakaganito ang kanilang mga statement. Good luck!